Let's go! Oh my God, tara na girls! Ilang oras to? 1 hour? 2 hours? Ah, shit! Ganda! Hmm? Oh my gosh! Pagod na ako, Beshi. Pagod na ako, Beshi. Pagod na talaga ako. So where to go na? Oh my gosh! Oh my gosh! Ah, shit! Hello. Hello guys! Madi! Hello. Waet? Mabala. Ang dahan-dahan mga Beshi, Diyos ko. Ikaw nga nagalit. Nagalis. Dito kami dadaan. Nag-fresh lang ni Roda. Hi Shandy, gala pa more. Nag-cute. May katamot ito. Oh, Chris. Uray ka mo. Oh, good video ko kami, no? Kasabukan mo ito, mare. Kaya wala pinapipigil sa gadalang ko, man. Oh my gosh. Ano niya, nag-landslide sapay dito yun. Best baka marong turn tayo. Apa niya kakumit na Garci. Kailangan po namin tumawid sa kabilang backward Sinabang way kami kasi para malayo-layo pang aming tatahakin. Oh my gosh. Oh my gosh. Ganda. Oo. Saan? Pero meron pa. Hindi, meron pa. dapat. Aray ko! Oh, ang ganda. Ay nako. Beshi! Zipline ka nga rin din Oh, gustong sumakay, punta lang sa gitna hanggang kabila at magpipicture sa kasama. 20 pesos lamang. Hintay oh. What? Tani. Manang, narigat kami yan. Wala kita manang na kapagpuan mo. Nag-cute! May zipline na pala sa Tangadan. Wala kita nga daw. Hindi pa, doon pa banda. May store pa din dyan oh. Kalahati na. Diyos ko, paulan na. Ano Garci, kaya pa ba? Kaka-stress. We're almost there daw. Oh my gosh, pagod na ako. Oh my gosh. 5 minutes pa daw. Pagod na rin sila. Finally, we're here. Oh my gosh. Information desk. Tourism office. Almost here. Nandito na kami. Oh my gosh. Nakakapagod. Babakal. Bakal na. Ay! Bakal na. Nakakapagod bakla. Finally, we're here na.
Yes. Tangadan Falls. Nakakapagod. After 1 and 30 minutes out. Ang ganda. Tangadan Falls. Nakaka-refresh. Sulit na sulit. Yan, may mga visitors din. Di lang kami. Para guys, pababa na kami sa baba. Oh my god. Oh my gosh. Maliligo na kami. Ang ganda, oh my gosh. Parang may usok siya sa lakas ng... Oh my gosh. Jersey, ikaw na lang mag-life, be. Wow! Perfect! Parang umuusok siya, no? Ang ganda! Jersey, ba't ang lonely mo? Ganda doon may mga tao, oh.
Meron din doon. Wapo na. Wow, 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 wow. So ayun guys, pauwi na kami. Sumama na kami sa iba kasi nga hindi namin alam daan pa uwi. So ayan. Nakakapagod. Ito na naman. Pauwi na kami. Sobrang saya. Thank you guys for watching. Don't forget to subscribe. Just click the bell button and you will be updated for the next videos to be uploaded. Thank you so much. Bye bye.